Uy, kumusta ka dyan, tol? Iisa-isahin natin yung mga importanteng technique at process na ginamit ko dyan sa drawing na yan. At malay niyo, baka meron kayong mapulot na diskarte na pwede nyo gamitin sa sarili nyo drawing. Okay, simulan na natin. So, unang process ko dun sa mata. At ang gamit ko dyan ay yung diamond charcoal pencil. May iba't ibang grade din niyan, merong hard, medium, tsaka soft. Pero ang gamit ko diyan ay yung medium. Sa mga hindi pa nakagamit niyan, para din siyang yung 8B na Staedtler black. Marami akong gusto sabihin tungkol sa charcoal pencil na 'yan. Asa medyo lalayo tayo sa sa topic natin. Siguro sa ibang mga video a ah, gagawang ko ng review 'yan. Bali ginagamit ko siyang parang pang-outline ko kapag kailangan ko ng fine lines na dark na dark yan yung gagamitin ko tapos ini-smudge ko ng blending stamp para medyo mag smooth yung texture kung mas maraking area naman yung kailangan i-cover eto naman ang ginagamit ko yung Faber Castell na hard sobrang itim yan mga tol kaya lang malambot yung lead nya kaya madaling mapudpud kaya mahirap siyang gamitin dun sa mga maninipis na lines tapos dahil nga malambot siya, masyadong magaspang yung texture na nagagawa niya. Kaya kailangan niya blending stamp para ah, uh, gawin nating smooth yung texture. Tapos yung mga naiiwan na charcoal doon sa blending stamp, pwede na rin natin gamitin pang drawing. Ingat na lang tayo dyan mga tol kasi medyo mahirap yung tansyahin. Tapos gamit tayo ng nylon brush para doon sa mga manipis na shading. Tandaan lang natin mga tol na lagi nating ipahid muna sa scratch paper yung brush para makita natin kung sakto na ba yung pagkaitim niya. Minsan kasi masyadong maraming na stack na charcoal dun sa brush. At pag ginamit natin yan, baka sumobra yung shading natin. Masyadong maging maitim. Ma so dito gamit ko ulit yung diamond na charcoal pencil para mag-create ng maninipis na lines dun sa kilay. Kung wala kayo na pwede lang kayo gumamit ng 8B na black. Mas pinipili ko lang yung charcoal kasi ah uh, majority ng drawing na to charcoal yung ginamit ko so ibig sabihin mas maganda yung magiging blending nila dyan makikita nyo ginagamit ko yung maliit na blending stamp para ipang drawing ng mga na lines dun sa ilalim ng mata yung result nya kasi minsan parang mas natural tignan kumpara sa kung gagamit ka ng graphite pencil pero depende yan kung ano yung gusto mong effect na ma-achieve. Mas maganda kung palagi natin ginagamit yung mga tools na to para malaman natin yung mga effect na kaya nilang gawin. Para kapag nag-drawing ka na at tinignan yung reference, alam mo na yung tool or material na gagamitin mo para ma-duplicate yung nakikita natin dun sa reference photo natin. Tulad dyan, gumagamit ako ng graphite pencil Uh, at hindi yung blending stamp kasi dyan sa pagkakataon na yan mas kailangan ko yung sharp na effect na nagagawa ng lapis na hindi naman kayang i-produce nung blending stamp so para mas maitindihan nyo yan mga tol pwede nyo subukan gawin testingin nyo na gamitin yung blending stamp at ikumpara nyo dun sa texture na nagagawa ng lapis mismo so same process pa rin pagdating dito sa kabilang mata sa mga outline or maninipis na lines na black na black gamit ko pa rin yung diamond na charcoal pencil tapos sa uh, nismatch ko nung iba't ibang sizes ng blending stamp ito yung uh, medyo na iba yung cotton buds uh, hindi ko to nagamit sa kabila yung kasi sa gilid ng ilong na yan merong itim na itim na part So, saktong-sakto yung size ng tip ng cotton buds uh, dun sa size ng dark area na yun. So, yun sinasabi ko na dapat magamitin natin yung tamang tool uh, sa bawat part ng drawing natin. Kasi yun yung mas madaling paraan at mas natural tignan. So, dyan palit-palit lang yung brush, uh, pencil, chalk, blending stump hanggang sa makopya natin yung nasa reference dyan naman merong manipis na dark line so ang gamit ko dyan yung charcoal pencil ulit na diamond tapos konting smudge ulit gamit yung blending stump tapos dyan kung mapapansin natin mga tal yung gilid ng muka uh, medyo dark yan so ginamitin natin ulit yan ng diamond tapos dyan ang ginamit kong pang smudge ay yung flat na nylon brush. Tingin ko kasi medyo smooth yung transition dyan. Kaya yung brush ang ginamit ko uh, kaysa sa blending stamp. Tapos sa uh, dinadagdag ko ng konting dark yung dyan sa bandang ilalim ng kilay. Tandaan natin mga tol na hindi naman kailangan tapos na kaagad yung isang part ng muka. Pwede namang mga uh, kung hindi pa natin malaman kung dark na ba siya or light pa siya. Pwede naman nating gawin muna yung ibang parts. Tsaka na lang nating balikan ulit. Pero kung kaya mong uh, gawin ng diretso, mas maganda. Pero ako kasi hindi ko pinipilit kung hindi ko pa ma-judge kung okay na ba or hindi pa. Ah, uh, skip ko muna. At mas madalas habang ginagawa mo ibang parts ng drawing ay napapansin mo yung mga kulang dun sa mga nauna mong ginawang parts minsan kasi pag natin yung ibang mas dark na parts uh, napapansin natin na yung ibang parts na nauna natin ginawa ay uh, kulang pa pala so pag ganun pwede na natin siyang balikan at dagdagan lang kaysa pilitin natin tupusin at ma-realize natin na huli na sobrang dark na pala So dito sinisimulan ko na yung sa ilong at uh, inuna ko pa rin gamitin yung diamond na charcoal pencil. Halos pare parehas lang yung process or yung sequence kung napapansin nyo. Usually sinisimulan ko dun sa mga pinaka dark na parts gamit yung charcoal pencil tapos kakalat ko lang gamit yung blending stamp brush or cotton nakadepende sa texture na gusto kong ma-achieve yung uh, blending tool na gagamitin ko gamit ulit tayo ng charcoal pencil na diamond dun sa bibig kung sobrang fine ng line na i-render natin uh, pwede nating tasan ulit yung charcoal pencil or gamit tayo ng liha para tumuli siya. Diyan dahil sobrang nipis ng line at ko masyadong kumalat yung charcoal. Ginamitan ko ng maliit na blending stamp. Ito naman para ma-achieve yung texture ng lips. Uh, ginamitan ko na itong malaking blending stamp. Madalas hindi pantay yung nagagawang shade ng blending stamp. Dahil nga matigas to, mahirap kontrolin. Medyo madami-dami yung practice ang kailangan para ma-achieve yung smooth na shading gamit yung blending stamp. Pero maganda effect na nagagawa niya kapag nagamay na natin. Mas maganda kung practice natin palagi yon sa scratch paper. Para makita natin yung iba't ibang texture na nagagawa ng blending stamp. Para magamit din natin. Diyan ginamit yung cotton buds na pang drawing doon sa mga parts na hindi naman masyadong kailangan ng accuracy. Kagaya nung shadow doon sa lower lip at saka shadow dun sa ilalim ng ilong. Tapos kalat lang ng konti gamit yung makeup brush. Yung makeup brush na yan, mas matigas siya. So maganda siyang gamitin dun sa mga shadow, at saka sa buhok. Pag mas matigas yung brush, mas napupush niya yung charcoal or graphite dun sa paper. Kaya mas dark yung nagagawa niyang shading. Pag mas malambot naman, mas smooth at mas light. Pero syempre kung isang klase lang na brush meron ka, pwede pa naman natin magamit yun. Uh, ah, mas kukontrolin lang natin yung, yung diin natin. Kung baga, mas didiskartehan lang natin ng konti. Hindi naman porke kulang tayo ng isang gamit, ng isang brush o ng isang lapis ay laging excuse na natin yan para hindi gawin yung drawing. Kasi nagsimula din naman ako sa kulang yung gamit. Isang lapis lang or isang brush lang. Pero ginagawa ko pa rin yung drawing at ginagawa ko lang ng diskarte para ma-achieve yung mga texture na gusto ko or ma-achieve yung uh, gusto kong itsura ng drawing. syempre kung papipiliin ka between sa kompleto at kulang, syempre doon ka na sa kumpletong gamit. Kasi mas mapapabilis yung paggawa mo ng drawing. Pero sabi ko nga, kung kulang yung gamit, huwag gawing excuse. Marami paraan para ma-achieve pa natin yung gusto nating drawing. Parang papunta na sa sermon to ah. Uh, balik na tayo sa drawing. So yung ginagawa ko na yung buhok. Uh, dito naman ginagamit ko yung uh, charcoal powder at yung charcoal pencil na Faber Castell. Parang drawing tayo ng buhok, dapat uh, itrato natin siya na parang solid object din or 3D object din. Para ka rin nagsishade ng muka or ng kahit anong parte ng katawan. Uh, isipin din natin yung shape niya as solid or 3D. Kaya dyan kung mapapansin nyo, inuuna ko yung form niya, yung pa-curve na form na yan. Uh, bago ko isipin yung mga detalye kagaya ng mga strands ng buhok. So pinapalabas ko muna yung yung form niya sa so, ng pag -shade. At kapag nakuha ko na yung form, tsaka ko nilalagay yung mga ibang detalye para magmukhang buhok. May nagtanong sa akin isang beses kung dapat ba nakaayon sa flow ng buhok yung pagsha or pwede rin namang hindi pwede rin pong hindi nakaayon uh, lalo na kung charcoal powder naman uh, dahil mabubura naman yung mga highlights basta ang importante ay mapalabas natin yung 3D form nya sa pamamagitan ng shading parang nagdodrawing ka rin ng muka di ba pag dinadrawing natin yung muka uh, gumagamit tayo ng cross hatching or uh, scribbling pero, uh, pinapalabas natin yung form niya sa pamamagitan ng mga iba't ibang klaseng shading na yan. Hindi naman palaging nakain sa form ng muka yung shading, diba? Ang objective lang natin ay mapalabas yung 3D form niya kung uh, nakakurve ba yan or nakalubog. Yun ang pinipilit natin i-achieve sa pamamagitan ng pag shade Ganon din sa buhok. So unahin nating i-achieve yung mga curve niya, yung mga solid form niya. Ah, uh, kagaya ng ginagawa ko diyan, ilalagay ko ng highlight yung gitna para magmukha siyang na naka-curve. At yung uh, highlight niya, yun yung pinakamataas niyang part. At tinatamaan niya ng ilaw. Kung mapapansin niyo, hindi ako nagfo-focus dun sa mga uh, detalye ng strands or yung mga ligaw na buhok. Nagfo-focus ako dun sa form kaya nilalagay ko yung mga lines na yan na nakaayon sa flow ng buhok para ma ko kung saan ako magsha-shade ang ginagamit ko dyan yung charcoal powder dyan sa mga sobrang dark na parts so the best yung charcoal powder para mabilis umitim kung walang charcoal powder pwede rin gumamit ng charcoal pencil na lang or pwede rin naman yung 8B na graphite kung hindi nyo ba napapansin sa mga drawing nyo ah, kapag sinashade yung buhok usually ah, naglalighten yung ibang parts kagaya ng muka kasi ah, tinatalo na siya ng pagkaitim ng buhok kaya natin itim na itim na yung balat or yung mga shadow dyan sa muka yung pala light pa siya kapag nailagay na yung buhok kasi sobrang itim ng buhok normal lang yon so ang gagawin lang natin ay babalikan lang natin na oh. papatungan lang natin ng konti sobrang tiyaga talaga yung kailangan natin dito mga tal para ma-achieve natin yung result na gusto natin dati na babad trip na ako kapag kailangan ko pong balikan yung mga dinaanan ko na order nowing ko na pero nung tumatagal na realize ko na ganoon talaga yun yung magdadala dun sa finish product natin, yung mga konting retouch at mga konting adjustment na yun uh, dito nilalagyan ko ng konting shade yung background para makatulong na mas umangat pa yung drawing natin kapag kasi maputi rin yan at kasing puti siya nung subject natin o yung muka baka ang mangyari ay magagawan sila ng spotlight or agawin yung spotlight dun sa subject natin Siyempre, portrait drawing to. So, ang focus natin dito yung muka at hindi yung background. Madalas nakakalimutan natin yung background yan, pero malaki yung naitutulong yan para mas umangat pa yung drawing natin. Medyo malawak na usapin din yan. Uh, kaya siguro sa ibang video pwede natin na uh, focusan ng konti yan. Gamit tong maliit na brush, uh, nilalagay ko yung ibang iba mga detalye. Uh, yung sobrang soft na shading dun sa gilid ng bibig. Dito ginagamitan ko to ng Faber Castell na charcoal pencil. Uh, dahil sobrang dark naman siya, so pwede ko ng erecta yon. Yun nga lang kailangan natin gamitan nitong uh, blending stamp para kumalat. Kasi sobrang texture na nagagawa ng uh, charcoal pencil na yon. Yan din yung ginamit ko dun sa pag-layout ng buhok uh, dyan sa nakaterintas na part na yan tapos sa uh, kapag nai-layout ko na yung mga major shapes uh, isi-shade ko na yan ng charcoal powder yung mga sobrang dark na parts so dyan kung napapansin nyo parang uh, nagiging mas light yung, uh, yung muka yan ay dahil nga sabi ko nga dahil dun sa sobrang dark na buhok So mamaya i-retouch pa natin ng konti yan para mas ma-define yung shading don sa muka. Ito yung mga shade don sa ilalim ng leg ay mas dark yan kasi hindi yan masyado na tatamaan ng liwanag. Madalas kapag hindi yan nakukuha ng tama, ah, hindi nagiging kamukha yung drawing kahit na tama yung sketch natin. Malamang naging problema nyo din yan No? yung sa tingin niyo accurate naman yung sketch niyo pero nung shade na parang hindi nakamuka. Based dun sa mga experience ko, isang dahilan diyan ay yung hindi tamang shading. So kapag masyadong light yung shading diyan sa ilalim ng leg, nagmumukhang malapad yung muka. Kapag nasobrahan naman, ah, nagmumukhang manipis naman or maliit. Kaya akala natin hindi accurate yung Uh, layout natin or yung sketch natin yung pala mali lang yung shading natin so yan dyan na retouch ko na ng konti yung mga ibang parts syempre hindi pa rin to perfect pero uh, ko lang yung mga technique at baka sakaling uh, makatulong rin para may improve yung drawing nyo yun lang mga tol sana kahit paano katulong kung meron kayong tanong pwede kayo mag comment at uh, try ko sagutin uh, like nyo na rin kung gusto nyo yung video at ah, uh, subukan nyo mag subscribe para sa iba pang mga video